Ibang figure naman ng cantilever beam shear force diagram and bending moment diagram mga boss ang kukomputin natin sa video nating ito. Ang figure natin mga boss merong mga load na 2 kN, tapos 6 kN, 4 kN per meter na uniformly distributed load. Tapos meron siyang total length na 5 meters mga boss, no? Yung reaction natin mga boss, meron tayong tatlong reaction dito, no? Yung horizontal, vertical, at saka yung moment mga boss, no? Ngayon, bago natin computein yung shear diagram mga boss at saka bending moment diagram, i-review muna natin mga boss yung pag-compute ng mga reactions, no? Mabilisan lang ko computein natin kasi yan yung unang step para ma-compute mga boss yung shear and bending moment diagram. Okay, umpisahan na natin mga boss yung computation ng shear and bending moment diagram. Unahin natin sa pag-compute ng mga reactions. Yung una natin ko-computein mga boss yung horizontal reaction. Dito sa horizontal reaction mga boss, no? Since wala naman tayong given na horizontal force, no? Yung horizontal reaction natin mga boss is equal to 0 yan, no? Ayan yung RAX equal to 0 yan, no? So, ang susunod na ko-computein natin mga boss, ito namang RAY o yung vertical reaction mga boss, no? Dito sa vertical reaction mga boss, merong gagamit tayo ng equation. Ito yung summation of forces vertical is equal to 0, no? Upward forces is positive, yung downward forces naman is negative, no? Kaya yung equation natin mga boss, RAY, ito yon upward, no? Tapos minus 2 kN, ito yon downward naman siya, no? Minus 6 kN, ito yon, no? So, yung minus 8 kN na yan mga boss, no, hindi natin nakikita dito. Ito yan, no, 4 kN, no, na uniformly distributed load times 2. Ayun, 8 kN yan mga boss, no. Ito yan mga boss, no, yung 8 kN na yan. Ayun, yung distance niya mga boss, no, sa gitna, no. So, since 2 meters ito, bali 1 meter siya rito, 1 meter siya ron, no. Ayan yung 8 kN na concentrated load, no, pag kinompute na natin itong uniformly distributed load, no. So 4 kN times 2, so sa gitna siya, no, is equal to 0. Ito yun mga boss, no. Yung magiging RAY natin mga boss, ito yan, no. So 16 kN, no. So yung 16 kN na yan mga boss, upward yan, no, kasi positive yung answer natin. Tama itong direction na inassume natin, no, sa vertical reaction. Ayan yung horizontal and vertical reaction. So ang susunod na ko-computein natin mga boss sa itong moment naman, no. Sa moment naman, madali namang computein ito mga boss. Gagamit tayo ng summation of moment at A, no, is equal to 0. Clockwise is positive, no. Counterclockwise naman is negative. Yung pag-compute naman ng moment mga boss, force lang times yung moment arm, no. Ayan yung pag-compute ng moment, no. Ito yung equation natin mga boss, no. Basta tandaan natin, gagamit tayo ng equation na summation of moment at A is equal to 0. Clockwise is positive, counterclockwise naman is negative, no. Yung magiging equation natin mga boss, no, magiging ganito yan. Ayan, no. So minus moment A, counterclockwise ito, no, plus 2 times 1, ito yon, no, plus 6 times 2 yung moment arm niya, no, plus 8 times 4 yung moment arm niya, no. Ayun, no, is equal to 0, no. Pag sinimplify yan mga boss, no, ganito ang magiging itsura niyan, no. Minus moment A plus 2, ito yon, no, plus 12, ito yon, plus 32, ito yon, no, is equal to 0. So ibig sabihin yung moment A natin mga boss is equal to 46 kN meter, no. So yung 46 kN meter na yan mga boss, ito yon, no. So counterclockwise siya. So tama yung inassume nating direction, no. Once na na-compute na yan mga boss, yung mga reaction na yan, vertical, horizontal at saka yung moment, o pwede na nating gawin yung shear and bending moment diagram natin, no. Unahin natin yung pag-compute ng shear mga boss, no. Yung sa shear natin, manggagaling yan sa reaction at saka sa load, no. Dito sa cantilever natin ito, no. So ibig sabihin, yung forces upward, no, is positive, yung downward naman is negative. So
meron tayong reaction na 16 kilonewton. Dito yan mga boss, magiging ganito yan kung ipa-plot natin, no? Ayun yun, upward yan, no? Ito yung 16 kilonewton, no? Since wala naman tayong load dito mga boss, no? Didiretso yung line natin dito. Ganito ang magiging itsura niyan. Ayun, so didiretso siya, no? Since meron siyang 2 kilonewton na concentrated load dito mga boss, yung 16 kilonewton, magbabawas tayo ng 2 kilonewton. So bababa yan mga boss, no? Magiging itsura niyan, ganito siya, no? Ayun, bababa siya. So magiging 14 kilonewton na lang, no? Since wala namang siyang load dito mga boss, yung magiging line natin dito, diretso lang yan, no? Ganyan na magiging itsura niyan. Ayan na. Ayan siya, no? So bali 14 kilonewton, diretso siya, no? So wala namang load dito. So 14 minus 6 dahil downward ito. So ang magiging itsura niyan mga boss, ganito siya, no? Bababa siya. So 14 minus 6, 8 yan, no? So 8 kilonewton siya. Ngayon, since wala namang siyang load dito mga boss, didiretso rin siya. Ayan na. Kaya lang mga boss, pagdating dito sa dulo, no? So meron siyang load, no? Na uniformly distributed load, no? Na 8 kilonewton. So ibig sabihin, etong load na ito mga boss, yung degree niya, no? 0 degree ito. Kaya yung susunod na line natin dito, incline yan, no? Kasi 0 degree ito. Ito naman, first degree, no? So magiging ganitong itsura niyan mga boss, bababa siya. Ayun, papuntang 0. Okay? So ito yung shear diagram natin mga boss, no? Ganun lang kadali yung pag-compute ng shear diagram mga boss, no? Ang susunod na kukomputin natin mga boss, no, ito namang moment diagram, no? So madali rin ito mga boss kasi given na yung shear diagram natin. Ito na, no? So nandito na siya. Kukomputin na lang natin yung area ng mga rectangle na ito mga boss, no? Ito yung 16 times 1, no? 16 yan, no? 14 times 1, 14 ito, no? So 8, no? Times 1, so 8 ito. Tapos ito naman, triangular siya. 1/2 ng base times height ito, no? So ibig sabihin, 1/2, no? So 8 ito times 2 divided by 2, o 8 din ang answer mga boss, no? So 8 times 2, 16 yon divided by 2, o 8 din yan, no? So yung area niyan mga boss, ganito yan, no? Ito yung mga area niya, no? So 16, 14, 8 at saka 8, no? Ito yung area na gagamitin natin mga boss, no, para ma-compute natin yung bending moment diagram, no? So dito sa bending moment diagram mga boss, meron naman tayong moment na na-compute na, no? Na 46 kilonewton meter, no? So itong 46 kilonewton meter na ito mga boss, no, pagdating sa cantilever beam, since counterclockwise ito, negative yan mga boss, no? Ganyan magiging itsura niyan. Ayun, no? Negative 46, no? I-add natin yung 16, magiging ganyan ang itsura niyan mga boss. So negative 46 plus 16, negative 30 na lang siya, no? Pagdating naman dito mga boss, negative 30 plus 14, ang mangyayari mga boss, magiging ganito ang itsura niya. Ito siya, no? So negative 16 naman siya, no? So negative 16 na lang siya. So pagdating naman dito mga boss, i-add na naman natin yung 8, o magiging negative 8 na lang siya, no? Ito yon, no? So negative 8. Ngayon, pagdating dito sa dulo mga boss, since meron siyang area na 8, no? So, negative 8 plus 8. So, magiging 0 siya mga boss, no? Ganyan ang itsura niya, no? So, bakit parabolic ito mga boss, no? Kaya naging parabolic ito mga boss. Hindi siya triangle, naging parabolic siya. Kasi ito, first degree na siya, no? Pagkatapos kasi ng first degree, second degree, parabolic na siya. Ayan yung dapat nating tandaan mga boss, no? Ito 0 degree. Ito first degree. Ito second degree. Ito yung shear and bending moment diagram natin mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.